Yo, what's up sa inyo mga master? Sa video ito, magtitimpla tayo ngayon ng candy tone na magenta, no? At medyo mahirap siyang timplahin at powder coated siya, no? At medyo challenge sa amin to at titignan natin kung makukuha natin yung kulay. So kung interesado ka sa video to, panoorin mo lang tong video to hanggang matapos. Ano ba kailangan po ba? Parang kailangan nga ito, no? Hindi na kailangan yan, pre. Hindi na kailangan mo. Kailangan na. Solid lang. Solid lang, okay. Gawa ka ng tint na ano dito. Gagawa tayo ng candy tone ng ganyang kulay. Okay. Ang base niyan silver. May magenta. Magenta. Siyempre magenta, pre. Yan. So, lagyan natin to para maging tint siya. Ito ang pangalan. That's yan. Ilagay. Pakita-kita, baby. Pakita-kita, baby. Hindi ko muna konti. So, ano effect? Diba? More power. No. Ito discarded yan, pre. Hoy! Pwede! Pa, pre. Umihan mo pa, pre. Saan mga dito, pre? Ay! Ganun pala yun. Okay ah. Ba't pala mag-isip ko Ha? Doon mo, lagyan mo ng organic red toner. Spray lang. Patak lang. Bus na. Nagbago, pre. Yes, pre. Nagbago siya, pre. Naging pula, pre. Oy. Yes. Hindi pa, pre. More pa, more. Sige. Okay. Oy. Pag binugasan, Pwede, diba? pwede naging liw. Diba? Patak mo dito. Diba mo to? Lalim, babaw. Ganyan yun. Oy. Okay, diba? Oy. Pwede, diba? Apal.
Yun oh. Sabit lang. Oy. Okay ba? Magenta pa pre. Patakan mo to pre. Huwag mo ikalat, i-ano mo lang patakla. Yan. Nadali mo. Nadali mo pre. Nadali mo na. Tapos lagyan natin ng So ayun mga master, naging resulta at tingin ko kulang pa siya ng magenta, no? At hindi talaga siya magagaya kasi powder coated siya, no? At ayo tingnan nyo kung nakuha ba natin yung kulay, no? So bago ang lahat, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout kay Marlon Galit. Shoutout kay Gelward Auto Paint TV. Shoutout kay Jan Official Vlog. Shoutout kay Mary Rose Castillo. Shoutout kay Jamaica Moralia. So hanggang dito lang mga master. Maraming salamat sa panonood. At kung meron kayong katanungan, mag-comment lang kayo sa baba. At kung gusto nyo pang mga ganitong klaseng video, mag-subscribe kayo dyan. At i-share nyo na rin, no? So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam.